Tumalon ba? Yan eh. Papaya. Papaya? Hindi. Buwan kung may ticket. Aburrido dah. Dapat order ko.
Ito sa tinti, nagkakaroon ka ng pahit, hindi yung luto. Tapos yung ginagawa ng pahit. Yun na lang, gusto mo lang. Ito, 40. Ay, ayaw, konti ka. Smell kayo mata.
Ay. Ano yan, sir? Live? Ay, nakikita ko. Ano yan, sir? Ano? Buro ng mga tayan. Ano? Para makita ko. Gutom sa biyahe. Ano sa biyahe? Sige, hanapin ko. Ayun. Ayan po. Meron ding mano. Bukyang. Yan. Bukyang ng mga tarem. Ito, sir, oh, may labong ako. Baka gusto mo. Ano din sir? May Mati. Kamati. Ito pa, oh, labong. Mano ang kalwang port na kamati. Dahil sa takpan lang po natin. Kasi mainit po kayo. Yan. 25 po dito. Diyan po ang sa... Okay lang. Para na yung choose nyo, kuya. Baka makita ko mo ako. Mag-subscribe. Ito, gutom. Laging gutom. I-video mo siya. Laging gutom yan.
doon. 180 na lang mo. Laman. Ano to? Ano sir? Sandaan tilapia, isang daan na lang, isang daan. Munggong bilog, maganda. Tilapia na lang, tilapia, isang daan, tilapia, magaganda. Tubing-tubing. Tubing-tubing. Anong tawag dito? Ay, agurong. Agurong. Agurong sir, ito yung ligdag. Yan po yung ligdag sir. Yung tukyang. Tilapia, bawang tilapia. Dalat dito. Hoy! Good video! So, buhay-buhay tayo. Kaya ka lang mag-video tayo. Kay sir. Oo. Tumalon pa. Sige, ma'am. Good sir. Video tuloy. Oh, bro, ikita ko. Malaki. Sir, malaki yan sir. Magkano kilo, sir? 140 lang sir. 140. Oo. Boss, ilang isla? Tatlo pili ako. Maganda yan. 90 lang, ma'am. Kasi hindi na lang yung kumanta. 180, 90, ma'am. Pili kayo, ma'am. Hindi, kainin nyo ng lalagyan. Bigyan ko lang, ma'am. Mga 20 kilometers mga Tarla. 29 kilometers. Marigat lang po ako. Kasi saglit lang. Dini berarti ini. Let's go, eh. Apa betul tak?